Kaya dito po ang papag-aralan natin, mga viewers, happy Father's Day and happy blessed Father's Day to all. Okay, dito po sa Matthew chapter 23 verse 8 to 9. But you do not be called Rabbi, for one is your teacher, the Christ, and you are all brethren. Do not call anyone on earth your father, for one is your Father who is in heaven. Wala kayo na po na? Pag biological yung father, small letter F, lupa po yan. Yung one is your father, capital letter F, yan po yung nag-iisang ama natin. Okay? So, bakit tayo tinawag? Hallelujah! Bakit po sinabi ng ating Panginoon? Pag nyo raw tawagin ng guro, pagdating sa, kung kayo tumawag na isang teacher, yan daming teacher dito, ang daming father dito. Okay, pagdating po sa spiritual, pagdating sa instruction at aral, isa lang ang father natin. Kasi lahat tayo magkakapatid. Isa lang ang pinagunan natin, yung amang nasa langit. Amen po, siya lang yung isang lumikha sa atin, kaya tayo lahat ay magkakapatid. Pag sinabing teacher, kung teacher ka sa secular, natural teacher ka. Pero pagdating po sa rabbi, pag sinabing rabbi sa Hudyo po, ay ano po yun? Teacher of the Lord. Galing siya sa Diyos. Okay? Rabboni, mas malalim po yan. Kaya dito po, bakit ito po yung issue rito sa chapter 23? Kasi po nangangaral lang ating Panginoon sa kongregasyon. Marami sa mga tao, sa mga alagad. At sinabi niya sa verse 2 sa chapter 8, na ang mga iskribo at parisiyo, pag sila'y nangangaral, sundin nyo ang kanilang pinapakaral. At yung kanilang inuutos ay gawin nyo. Pero, ano yung pero ba? Huwag nyo gagawin yung kanilang ginagawa. Kasi nangangaral sila, hindi nila sinasagawa yung kanilang pinapangaral. Okay? Kasi po, nangangaral sila sa batas ng Diyos. The law of Moses. Ang ibig po sabihin, totoo yung kanilang pinapangaral. Sumunod ka ron. Pero yung kanilang ginagawa, they don't apply what they preach. Hindi mo makikita sa kanilang buhay yung kanilang pinapangaral. Sila po ay mahilig magpakita sa daan na nananalangin, mahaba. Gusto nila lagi nandun sila sa harap. Pinupukayan ng mga tao. Sinasaluduan sila ng tao. Pinapakita po nila yung kanilang pagkarabay. Pagka-teacher of the Lord. Ayaw ng Diyos yun. Ang nais ng Lord, pag mangangaral ka, amen po, isa lang yung ating rabay. Isa lang yung ating itinataas. Amen po. Kasi sa panahon natin ngayon, maraming nangangaral na kung abala mo sila lang ang may Diyos. Meron isang mangangaral na sigaw ng sigaw. Akala mo lahat alam niya. Parang siya na lang yung ligtas. Hindi po ano ng Diyos. Our God is a merciful God. His love is enduring forever. Amen po? Ang Diyos po ay Diyos ng may katapatan po. Tapat siya sa lahat ng kanyang nilalang without fear or favor. Bakit po? Yung kanyang nilalang kahit na hindi sumusunod sa Diyos, meron naman panahon ng pagkatol. Amen po? Pag matigas ang ulo niya, may panahon naman niya sa pagkatol. Lahat po tayo ay harap. Kaya nga ang Diyos po ay tiradyas. Kaya kung napupunan niyo po, kahit na hindi na maganda yung panahon, yung mga leader, yung mga iba, punong-puno po sila ng mga hindi magagandang bagay, pero pinapakain sila ng Diyos. May gumagalang pa rin sa kanila. Kasi po, respetado po yan kasi nilikha ng Diyos yan. Pinapangalagaan ng Diyos yung kaluluwa ng tao. Ganon tayo mahalaga sa harapan ng ating Panginoon. Kaya sabihin mo siya katabi, mahalaga ka sa harapan ng Lord. Kaya dito, ang nais ng Lord na pag tayo po ay tumawag sa mangangaral, servant lang ng ating Panginoon yun. Sir, ang tawag yan, S-E-R. Yung tunay na sir is I-R. Yun yung rabbi. Tayong lahat ay S-E-R, sir.
servant. Servant tayong lahat. Yung sir natin, yun ang ating Panginoon Jesus. Amen? Amen. Siya yung ama natin. Siya ang lumikha sa atin. Kaya dito po, sa Luke 11:13, if you then being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Ganyan tayo naman. If your Father, biological Father dito sa earth, if your son asks you a bread, diba? Did you give him a serpent? Or if your son, mga tatay, humingi sila ng egg, binibigyan mo sila ba ng alakdan o scorpion? No. Kahit na yung tatay mo ay hindi sumusunod sa Diyos, ibig sabihin, masamang tatay siya. Ano sabi niya? Kayong mga evil. Yung evil dito, hindi po demonyo. Ibig sabihin, masama yung ginagawa ng tatay dito sa lupa. Hindi sumusunod sa instruction ng Diyos. Amen po? Nagsisinungaling, nagnanakaw, nag-adultery. Okay. Yun yung ibig sabihin yun. Kayo nga, gumagawa kayo ng masama, tatay dito sa lupa. Know how to give good gifts to your children. Pag nag-birthday yan, pag nag-aral yan, sinusuplayan mo. Kasi mahal mo yung anak mo. Kita niya yung napanood natin? Diba? Mahal na siya. Yun yung tunay na pagmamahal. Kahit na hindi siya nakapasa, sinahal pa rin siya. Ang in-expect ng anak, magagalit yung tutunay na tatay. Amen? Kahit na nabibigo yung kanyang anak, nandun pa rin yung pagmamahal at pag-unawan. Dad. Ano gusto mo itawag, Dad? Tatay? Papa? Wala po sa'yo, Dad. Ito nga, ang gagandang mga regalo binibigay sa anak. Yun, tatay natin sa langit. Ano yung hiningi nyo sa tatay natin sa langit? Ito, kompleto ka na. Ano hiningi natin? Magkain? Amen. Basic needs yan. Magandang kinabukasan ng pamilya? Yes. Katapatan? Okay. Para mabubuo lahat yung pangarap mo. Para sa kalooban ng Diyos, humingi ka ng banal na Espiritu. Kasi nabaptize lang po tayo sa tubig. Kaya yung iba naging mahina. Kaya yung iba matitiso rin. Kaya yung iba karnal pa. Yung karnal pa po, nabubuhay po siya at nangihibabaw ang laman. Hindi yung will ng Lord ang nangihibabaw, yung sarili niya. Kasi may pagpili pa rin tayo kahit na tayo po ay alam. Amen? Ang demonyo ay nandiyan pa rin. Hindi po mawawala yan. Mawawala lang yan pagdating ng rapture, ikagapos ng 1,000 years. Ilalagay sa pinaka-bottom list pit, sa pinakamalalim na hukay. 1,000 years, yun lang magkakaroon ng kapayapaan at walang kasalanan ng mundo. Pero sa ngayon, abay, ang kasalanan nandiyan pa rin, naglilipahan pa rin. Kaya laging sinasabi ng ating Panginoon, pantay kayo. You must examine yourself. You must test the spirit that is within you. Kaya na ano na punti para makano. Amen? Test the spirit. Test yourself. Examine yourself. Kasi baka akala nila, hindi na tayo nagkakamali. Wala na tayong kahinaan. May kahinaan. Lahat tayo rito meron. Amen? Kaya kung tayo man ay may mga kahinaan, pag nandyan ang pag-ibig ng ating amang nasa our everlasting Father, support mo yan. Amen po? Maunawaan mo yan. Okay? At dito po, nais ng ating Panginoon
na kung itong amang nasa lupa na ito ay nagbibigay ng mabubuting kaloob sa kanilang mana, yan ang hingin natin ngayon, yung Holy Spirit. Pag may Holy Spirit ka, abay, na Spirit pa lang, revival na eh. Pagdating pa lang dito, nararamdaman nyo? Amen? Okay, Matthew 7:21. Tingnan na natin. Ang dami tao kasi tumatawag sa Diyos. Not everyone says to me, Lord God. Okay. Hindi lahat sa akin ay tumatawag na Panginoon, Panginoon. Papasok siya sa karya ng kalangitan. But he who does the will of my Father in heaven. Pag sumunod po niya sa 22, darating ang panahon, sabi ng mga tao, nakarang kami. Gumawa kami ng himala. We perform wonderful things. We cast out demons, and we heal the sick, and we use your name greatly. Takila ang iyong pangalan, ginamit namin. Kaya sabi ng ating Panginoon, layas, hindi ko kayo kilala. Kasi, hindi nyo sinusunod yung kalooban ng Amang nasa langit. Dami tumatawag sa Lord, di ba? Dami. Oo, tumatawag sa Lord eh. Kahit anong pananampalataya ka, kahit anong pagtawag mo, yung sa Diyos na sa langit. Kung ang paniniwala nyo kay Jesus Christ, itao lang, okay lang din. Amen? Pero, anong hinahanap ng Lord? Pag itinuloy mo yan pababa, 7, 21, 22, 23, 24, 25. Ang matalino raw ay malalim ang kanyang pundasyon. Yung turo ng Diyos malalim. Dumating ang bagyo, hindi na uga yung bahay. Ano yung bahay na tinutukoy? Ikaw naman na napalataya. Hindi nyo mag-aalam na yung katawan ay templo ng Diyos. Ito yung kanyang tinutukoy. Pag dumating yung karamdaman, dumating yung problema sa tahanan, dumating yung problema sa mag-asawa, dumating ang kahirapan, dumating ang problema, kabi-kabila, matatag ka, kasi malalim yung turo sa iyo ng Diyos. Hindi ka nauuga. Amen? Kaya, yun ang matatalino. Kaya sabi niya, hindi lahat ng tumatawag sa akin ay kilala ko. Ang kilala ko lang ay yung mga may koneksyon sa akin. Lahat ba yan ay koneksyon sa Diyos? Diyos lang dito sa lupa. Pero koneksyon sa Diyos? Bakit? Huwag kayong masaktan. Kung kunti lang talaga makakapasok sa karya ng Diyos. Kaya sabi niya, hindi lahat tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa karya ng kalangitan. Sino lang ang pumapasok? Yung mga sumusunod sa kalooban ng Amang nasa langit. Kaya nga yung title natin, Everlasting Father. Kasi magkakapatid po tayo lahat. Kaya pag ikaw ay naging mananampalataya na kay Kristo, kahit na minsan nasasaktan ka sa mga naririnig mo, okay lang yan. Ang unang nasasaktan ng Diyos, ang unang nasasaktan si Kristo bago ikaw. Yung inuusig ka, okay lang yan. Nasa grace dispensation na po tayo. Ang usig ngayon ay hindi na physical. Ang usig sa early church, pinapatay ang mga mananampalataya. Ikinukulong, pinapahirapan, pinaglalaruan sa arena, pinapakain sa Diyos, pinapahapon. Pero ngayon, hindi na po. Ang ating pag-uusig ngayon, sa mga Kristiyano ay economic persecution. Bakit? Pag ang mananampalataya mahirap, nandun siya sa mayaman, hindi mananampalataya, uusigin siya. That is economic persecution. Ano pa? Ang pag-usigin, character assassination because we have the freedom. Meron tayong freedom to express ourselves in social media. Hindi po? Kaya, pag sumobra na, mayroon ng crime sa cybercrime. Kaya, may inam na lang, meron tayong pang-control para yung tao po ay hindi kagawa ng sumobra. Mayroon na lang may pamahalaan
Amen po? May pamamahala. Kaya ang sabi nung binasa natin, at ang pamamahala ay nasa kanyang paligid. The government shall be upon his shoulder. Amen po? At ito ay lalago. May mababasa po natin mamaya. Kaya itong mga sumusunod sa Lord, ay ang tibay niyan, pero yung mga hindi sumusunod, ay kunting pahalang, kunting sakit lang, nauuga na. Sana kaya uukuha? Nandiyan naman ang iluwan eh. Tayo? So, di na tayo mag-alala sa kaya ako uukuha. Manalangin ka na. Manampalataya ka na. O ginawa mo naman na yung dapat mong gawin, hindi ko provide ang Lord sa iyo niyan. Pakakainin ka ng Diyos, kailan ba tayo nagutom? Kahit nahirap ang buhay, tama-tama lang, kailan ba tayo nagutom? Because we are under grace. Dati, 2,000 years ago, hindi pa sila sa grace, no? Yung Holy Spirit, wala pa noon. Nasa loob pa lang sila, no? Under na doon, nasa kotosan. Nung dumating si Kristo, namatay muna si Kristo sa cross. Bago natin matanggap yung Holy Spirit, bago natin matanggap ang lahat yung pangako ng Diyos. Kaya nga, open nga ang pangako ng Diyos ngayon eh. Sabi mo siya katabi, open. Oh, bukas ang pagpapala ng Diyos. The attitude of God is great. Ang dami yung opportunity ng mga anak ng Diyos. Gamitin nyo lang yung spiritual ears, spiritual eyes, the senses, the 5 senses that is physical, the sense of touch, sense of smelling, sense of seeing, sense of hearing. 5 po yan. But the 6 senses is the common sense. Ang daming mga tao walang common sense. You know what's the meaning of common sense? Lahat tayo may sense niyan, binigay ng Lord. Pagkanahin mo lang. Ano yung sabihin? Pag kumana yung spiritual mo, ganda yan. And everybody say amen. Kahit na Kristiyano ka na, kukulang ka ng common sense. Nakikita mo sa harap, hindi mo makikita. Piligro na pala. Pero pagkasama mo yung Diyos. Common sense, ibig sabihin ng common. Common sa lahat ng nilalang ng Diyos, meron yan. Bakit may mga matatalino, hindi madiskarte? Bakit tama-tama lang naman, madiskarte? Sabi mo siya katabi, isip. Hindi mo pinapagana yung common sense na hindi sa Diyos. Di ba? God is good! And God is good. All the time? Yes! Kahit na may bagyo, still, God is good. Kahit na may sakit ka, still, God is good. Sa'yo, hindi good. Pero pag pumakap ka sa pangako ng Diyos, beyond the trials, blessing. Matututo ka sa sakit mo. Bababa ka sa sakit mo. Magiging humble ka. Tuturuan ka ng Diyos na magpakapapatan sa karanasan mo at pinagdadaanan mo sa buhay. Kasi kung wala tayong pagdadaanan, mananatili tayo nakataas. Ang ating mga sarili ay mataas. Yung ating puso, ang taas niyan. Kaya sinabi ng Lord ang pinakamandaraya sa lahat ng bagay ay ang puso. The deceitful above all is the heart. Sino nakakalap ito? Ang Diyos lang. And everybody say it. Okay? Kaya pagka gumagap ka na, sumusunod ka sa Lord, may koneksyon mo sa Diyos. Matalino ka sa Diyos. Talino ka, wise. Hindi pinag-usapan dito kung college graduate ka, wise ka. Bakit po, yung common sense mo, buhay. Buhay. Nakikita mo yung liwanag Amen? Bakit yung nag-aaral? Walang liwanag. Sarado. Bakit po? Ano sabi ng Lord? Sinasabi niyo na wala kayong kasalanan? Ibig sabihin, kita-kita niyo yung kasalanan pero hindi niyo naman sinasaway. O di bulag ka. Amen? Pagkasalanan, kasalanan. Di tayo perfect dito.
Ang nais ng Lord itong templo niya ay perfect at paran. Kaya, wise ka. Kasi sumusunod ka sa instruction ng Lord. Kasi meron tayong amang nasa langit, walang hanggang kamatingan natin. Ano yung will of the Father in heaven? Ito na. What is the will? Okay. Stop. Yung tanong muna. Okay. What is the will of the Father? Siyempre yan ang tanong kasi hindi nyo sinusunod yung kalooban ng Ama eh. Kaya hindi ko kayo kilala. Wala kayong connection sa akin kahit anong tawag nyo sa akin. Kahit na Santa Maria, Santo Domingo, Rizal. Di ba? Kahit anong tawag nyo, hindi ko kayo kilala. Pagyan po, wala kayo. What is the will of the Father? John chapter 6, verse 27. Ano sabi niya? Pagibasa. O nakasilyo na yan. Yung pagpapala ng Diyos na yan. Dito kasi tayo nakapokus sa basic needs, sa panlupa, mga tatay. Kaya nahirapan tayo. Amen? Kaya sabi niya, abay, huwag kayong magpagal sa mga pansamantalang pagkain na pubulok yan. Pag hindi mo nakain ngayon niya, mapapanis yan. Amen po? Anong gusto ng Diyos? Abay, kailangan yung pagkain natin ay may pakinabang yung buhay na walang hanggan. Sino nagbigay niyan? Si Kristo. Nakasit nyo na po yan. Nakasit na po yan. Kaya pag yung mind mo na kay Lord, abay, ang tindi mo. Hindi ka na magre-reklamo, magkilapos ka. Magpasalamat ka. Dahil makakaraos ka. Kasi hindi ka na nag-alala sa bukas. Kasi anak ka na ng ang mga nag-alala sa bukas ay mga Gentiles. Hindi sila na nanalig sa Diyos. Gentiles are those who are unbelievers. And everybody say amen. Hindi ka na Gentiles, anak ka na ng Diyos. Kahit na naman mag-alala bukas. Kahit na mag-alala ka, kahit pinapakakain ka man ng Diyos. Di ba? Sino hindi nag-alala rito? Nag-alala tayo, pero pinakain pa rin tayo ng Diyos. Kailan ayaw ng Diyos na magiging yun ang sentido ko natin na nag-alala? Yung pala yung sentido ko na yung common sense. Anong Tagalog? Sentido ko parang Kastila yun. Diba? May Tagalog pa yan. Talaga sentido ko di ba? Ibig sabihin na sentido ko lahat tayo na yun. Pagkanahin mo yan, pagbukas yan, pagpuspos ka ng Holy Spirit, naku, grabe, kumpleto ka. Kapatid, kumpleto ka. Ay, agtindi mo. Hindi pinag-usapan dito kung anong kalagayan mo, bahay mo, nakatira ka sa parokid. nakatira ka sa gilid. Ito pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan dito yung masaya ka. Joy! Deep in our heart, kahit na nagtatakil ka, hindi ka nawawalan ng pag-asa. Ang gaan magdala. Ang gaan ng buhay. Alam mo talagang medyo hirap kayo kinakapos, pero at sa'yo. Tapos nagpipray ka pa, nanunugod ka pa sa yung kinakain mo, nalalasahan mo eh. Alam niyo, meron akong mga boss, yung mga mayayaman. Pag kumakain po kami, parang hindi nila nalalasahan. Parang iba iniisip nila kapag kumakain. Mararamdaman ko eh. Nakakita na kayo ng ganon? Yung kausap nyo, kumakain, parang iba yung iniisip. Pero pag nasa Lord ka, kahit natama doon yung pagkaya, sa pulot sa lang. Grabe. Kahit na pula-pula ito, brown rice ito, talagang parang malagkit, di ba? Ang sarap kumahain. Parang instruction ng Lord. Parang lumulog ka. Tama? Sige pa, siya. Sige pa, parang kulang pa. Pero iba, nag-akura na kasi Father's Day. Which the Son of Man will give you. Because God the Father has set His seal on Him. Inigay na yung silyo kay Jesus Christ, anuman yung kanyang aral. Nandun ang sekreto kay Jesus Christ. Maraming dumadaan ngayon, hindi kay Jesus Christ. Diretso sa Ama. Ay, mga kapatid, hindi obra. At may matinding aral ngayon.
May listahan siya sa lahat ng kaluluwa sa buong mundo. Kailangan dadaan ka raw sa kanya. Ang tindi na ulit panahon. And everybody say amen. Amen. Hindi pinagbabasihan yung karangyaan mo, yung kilala ka rito. Anong sabi ng Bible? Ang dinadakila ng tao ay kasuklang-suklang sa Diyos. Anong gusto ng Lord? Pag tayo pa'y nangaral, isa lang pangangaral natin, one direction. Yung kilala natin Panginoon Diyos na bumaba. Yan o. Yan yung Ama natin. Bumalik na sa natin yung kalagayan. Kaya nga bumaba rito eh. Bakit po? Para sabihin niya yung pagpapala niya. Dala-dala niya. Bakit niya nakasilyo yan eh? Bigay ng Amang nasa langit eh. Kaya sabihin mo sa Katrin, matindi ka. Tapos ang lungkot-lungkot mo. Gusto niyo ba? O sige. This is the will of the Father. Inaanap natin yung will of the Father, di ba? What is the will of the Father? Number one, this is the will of the Father who sent me. Ito, yung Father, tinutukoy ni Jesus Christ. Kaya yung iba, dalawa Father. Amen? Yung Father ni Jesus Christ at saka yung Father na nasa Kanya. Okay, yung iba tatlo na. Hindi na nila alam kung ilan na. Tayo, isa lang yun, nakasid yun. Antindi mo, kilala mo eh. Ngayon, here. He has given me, I should lose nothing, but should raise it up at the last day. Number one, Castilla. Raise it up at the last day. Ang ibig ko sabihin, okay, ang will ng Diyos na nasa langit, si Jesus Christ ang kanyang mouthpiece. Okay, lahat ng ibinigay niya sa kanya, ibig sabihin lahat ng ligtas, hindi makakawala. Lost nothing. Hindi niya hayaan na mawala. Kaya ikaw kapatid, pag may problema ka, huwag mong isipin na tumalikod sa Diyos. Kasi ang Diyos mismo hindi kayang mawala. Ang tao kasi may will, ay hinahayaan nilang mawala sila. Nasa kamay ka na ng Diyos. Tumatalon ka ba? Pag nasa kamay ka na ng Diyos, secure ka. Secure. Kahit na may karamdaman ka, secure ka. Kahit na nahirapan ka, secure ka. Kahit na may emotional problem ka, stress ka sa trabaho, pagod ka, may pinagdadaanan ka, basta sa kamay ka ng Diyos, secure ka. What do you mean visa secure? May solusyon yan. Ang Diyos din na nagbibigay. Kaya sabi mo sa katabi, pinagpala ka. Number 2, will of the Lord. Yung una, you raise it up at the last day. Resurrection power ng Lord. And this is the will of Him who sent me. Ano raw yung will ng Ama na tinutukoy ni Jesus Christ? Yung Espiritu na nasa Kanya. That everyone who sees the Son and believes in Him may have everlasting life. And I will raise him up at the last day. So, pangalawa, ito yung will ng Father. Na lahat ng nananalig kay Kristo, yung nakakita sa Kanya, yung mga Hudyo. Nakakita eh. Kasi sinasabi niya, ako yung galing sa langit. Bumaba, ako yung tunay na tinapay. Kitang-kita nyo na ito. Kaya manalig kayo. Kasi pag nanalig kayo, bubuhayin ko kayo sa last day. Kahit na ilang years na kayo natutulog dyan, bubuhayin ko kayo. Ganon katindi yung Diyos natin. Yun. Meron kang everlasting life. Sino ba bibigyan siya ng Lord? Pag sinabing everlasting, hindi ka na mamatay. May buhay ka. Natutulog ka lang eh. Ang mga mananampalataya na nananalig kay Kristo, natutulog lang. Kaya itong mga Hudyo na nananalig sa Kanya noong panahon yun, He will raise him up at the last day. He will raise him up at the last day. 39 and 40, this is the will of the Father. Kasama niya tayo sa last day. Sa buhay natin, kahit nawala na tayo rito, kasama tayo ng Amang nasa langit.
Kaya sabi ko siya katibi, atindi mo. Oh. Ako hindi ako nalulungkot. Pag may pagsubok ako, abay, bakit? Nasa kamay ako ng Diyos eh. Pag may nararamdaman ako, nasa kamay ako ng Diyos eh. Pag may pangangailangan ako, abay, nasa kamay ako ng Diyos eh. Hindi naman ako binigo eh. Ano sabi ng Romans? Ang lahat ng lumalapit sa Diyos ay hindi naliligo. Hindi dahil sa gusto mo yung ganwari. Ang gusto mo ganitong amount. Meron ka. Paganahin mo lang yung common sense mo. Amen ko. Meron ka. Anong nasa kamay mo? Alet, Taret, Iyak, Holy Spirit, instruction ng Diyos. Anong nasa kamay mo? Hindi nasa kamay mo. Nasa isip ko pa Diyos. Nasa puso ko pa, Holy Spirit. O di mo, ipaganahin mo na. Ngayon pala, tanggap mo na yung gusto mo sa Diyos eh. Yun ang pananampalataya. Nalulubog ang Diyos ang mga tao na may pananalig sa Kanya. Kahit na hindi natin nakita si Kristo, ang tindi ng pananampalataya mo. Pero nung hindi natin nakita si Kristo, nananalig ka. Kaya sabi ng Lord, mas papalan ang mga nananalig sa akin na hindi nakakita. Kaya ang mga Gentiles, grabe. Grabe ang mga Gentiles, pagin po. May mga udyo po. Pag nananalig yan, talagang nananalig. Pero pag nangaral yan, napag-nananalig. Akin po, ayaw kautusan na sa kanila. Kilala niyo si Cornelius? Si Cornelius, the first Gentiles na nakatanggap ng Ebanghelyo, Acts chapter 10. Nangangaral pala si Peter. Nakatanggap na sila ng Holy Spirit. Grabe! Joel chapter 2 verse 28. Anong sabi ng Lord? Anong pangako niya? I will pour out my spirit upon all flesh. Mga kapatid, ang tindi mo sa harapan. Nung nabaptize ang Holy Spirit sila Cornelius, ang sabi ng mga Hudyo, bakit sila? Pumasok ang iglesia. Kagaya na rin natin sa kanila. O, sabi ni Pedro, sila'y nagpabaptize mo sa pangalan ni Jesus. Pero sa mga Hudyo, nagpabaptize mo na sila sa pangalan ni Jesus bago sila makatanggap. Pero sa mga Gentiles, mangaral ka kayo sa Gentiles, pag mababang kalooban yan, malinis, mapupuspos yan, nangangaral ka pala. Amen. Oh! Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Diba, paano ka pa naman nito sunod at pangpuri sa Diyos? Hallelujah. Biblically, yan ang will of the Father. Ano pa? This is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die. Opo. Sino raw ang galing sa langit? Na bread na tinutukoy? Si Jesus Christ. Siya yung true bread. Diretso. I am the living bread which came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh, which I shall give for the life of the world. Ano raw ang magkaroon ng buhay? Ng buong mundo? Ano yun? Ano yung flesh na tinutukoy niya? Yung katawan niya na napayuway yung kamatayan niya. Di ba kumakain tayo yan? 21st Sunday of the month? Yung simbolo ng kanyang katawan. The flesh of the Lord. Yung cup is the symbol of His blood. Diba? Inaalala natin ang kamatayan niya. Hindi naman tayo ito. Pero nararamdaman mo yung buhay mo nakasama mo. Nararamdaman mo yung pag-asa. Nararamdaman mo yung pag-ibig ng Diyos. Nararamdaman mo yung kapangyarihan ng Diyos sa iyo na pag may karamdaman ka, nararamdaman mo yung pagpapala ng Diyos sa iyo. Pag hirap na hirap ka sa buhay, hindi ka nawawalan ng pag-asa. Isang araw aaw. Diba? Kasi buhay siya. Because my flesh which I shall give for the life of the world. Kaya nung namatay sa cross, ang lahat ng nilalang ng Diyos ay buhay.
Karoon siya ng buhay. Karoon siya ng pag-asa. Everybody say, tuloy natin, tuloy. Ito ano raw? Pagibasa? Ano pangagilala nila kay Jesus Christ? Tao! Ang mga Hudyo ay nagkakaroon ng pagtalo-talo sa kanilang sarili. Sino itong tao na to? Na ibibigay niya yung kanyang laman para kainin natin? Ang nasa isip nila, si Jesus Christ tao lang. Pero pag ikaw, pag sinisip mo si Jesus Christ ay Panginoon na galing sa langit, tingnan mo yung susunod. Ano sinabi ni Hesus Kristo? Tinitiyak ko sa inyo, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last. Siyempre, manapangagilala nila. Ano nangyari ngayon sa susunod na verse? Abay! Ano raw? Pag-ipasa ng malakas? For my flesh is good in me, and your blood is free in me. He who eats my flesh and drinks my blood abides in me, and I in him. Ginawa nila kasi literal po yung flesh niya. Hindi nila talaga makakain si Kristo. Hindi nila talaga mainom yung kanyang dugo. Kasi, yung pananalig nila kay Kristo mababaw kasi Hudyo po siya. Ang Diyos po na tinutukoy niya ay hindi nakikita. Pag nakita mo ang Diyos, mamamatay ka. Kaya lagi niyang sinasabi. Lagi mo sinasabi na may ama ka. John chapter 14, you show us the Father that we may satisfy us. Lagi mo sinasabi, nakasama mo yung ama. Saan yung ama mo? Literal kasi. Di ba may tatay ka? Di ba anak siya? Dalawa. Ginawa nila literal. Yung ama na tinutukoy niya, spirit. Nasa kanya yung spirito. Siya yung nag-witness na siya ay galing sa langit. Kasi pag pumunta ka rito at wala kang witness, pumunta ka sa korte, talo pa. Para matatag ang kaso, 2 or 3 witnesses shall be established. Sino witness ni Kristo nung dumating? Father? Sino pa? The prophets and the law. Tatlo yung witness niya. Ang witness niya yung Father nung buhay siya. Ang witness niya yung scriptures, si Moses. Talo. At ang witness niya yung mga propeta, sila Daniel. Lahat ng propeta. The great prophets and the minor prophets. Witness ni Kristo lahat. At tayo sa generation natin, tayo rin ang witness ni Kristo. And then, everybody say amen. Kaya buhay ang kanyang salita magpakailan. Okay? Kaya yung place na tinutukoy niya ngayon, yung word of God na instruction niya. Ito yung kinakain natin. Kaya ang sabi niya sa Matthew chapter 4, verse 4, ng tao ay hindi lang naman nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa pamagitan ng bawat salita ng Diyos na namumutawi sa kanya. Ano yung mouth? Labi. Ano yung lips? Hindi. Oh, bibig ang mouth. Ayun. Nakamali tayo. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God, sa pamagitan ng kanyang bibig. Si Labi kasi nagtitipik ang Labi. Bibig, yun yung pumapasok at lumalabas ng salita. Then, ano pa kanya natin naman dito? Sino mo? Abay
abides in me, I in me. Pero kung si Kristo nasa iyo, yung Ama mismo nasa iyo, yung Espiritu na mismo nasa iyo, pero kung anak ka ng hari ng mga-hari, tapos ang lungkot-lungkot mo, tapos sabi ni Kristo, abay, ikaw yung tagapagmahal. Panginoon, sa nang mamanahin ko, nakatira ako sa bahay pupo. Ha? Kahit na bahay pupo yan, kahit munti. Ang halaman doon, sari-sari. So, si Kamas, at ano, si Garillas at Mali. Kumplito ka ng kulay. Hindi mo lang na-appreciate at hindi ka nagtatanim. Ito ba kayo? Yung iba nga ng mayayaman, naghanap ng bahay pupo. Kaya nagpapagawa na lang ng bahay pupo, tapos nilalagay doon sa kanilang pakura. Kaya sabihin mo, mapalag ka. Blessed are those who are poor in spirit, for they shall be filled. Nandiyan, pagka-poor ka pala. Yung poor dito ko na sa pera. Poor in spirit. Ibig mo baba ka. Kahit na nakatira ka sa bahay po, in-appreciate mo. Isang araw, may incident pa yan. Isang araw, hindi na bahay po. Ang matindi pa riyan, pagka hindi na paitulutan na magkaroon ka ng simento. Ano sabi tayo chapter 14? If you believe in me, if you believe in God, you must also believe on me. Because in my Father's house, there are many mansions. I will prepare a place for you. Grabe! Sabi mo siya, kapatid, may mansion ka pala. Kahit na nagre-renta ka ngayon, kahit sasapa ka lang, pagka nandyan na yung bagyo, nilalagay na ka ng gobyerno doon sa upper level para hindi ka mabaha. Huwag ka mag-alala. Pero sa palang mansion. Hindi mo. At ang natindi pa, babalikan ka ng Lord. Nag-aanta ngayon si Lord para sa iyo. Babalikan ka. And I will come again. And wherever I am, there you may be also. Talaga, babalikan tayo ng Lord. Kung saan ka magkalagayan ni Kristo, doon din tayo sa tayo. Grabe! Ang sarap. Sino nang gusto mo na? Sorry pa yung ang sarap! Ang sarap ng presensya ng Lord kaya. Ang sarap ng napupuspos ng banal na Espiritu. Ay, naku ang ganang buhay. Yan ang mga will ng aking Panginoon. Siya yung punay. Ano ba? There is one body. Sa panahon na natin ngayon. Isa lang ang katawan. Katawan ni Kristo yan. Isa lang ang Espiritu. Espiritu, Holy Spirit yan. Ano pa ang isa? Just as you were called in one hope of your calling. Isa lang ang pag-asa natin. Yung pagkatawag sa atin, isa lang. Bakit po? Kilala natin eh. Isa lang yung katawan. Itong katawan na to, nakayumay sa cross, nandito nakatahan yung Holy Spirit. Kaya itong katawan, bali, ang ulo dito, si Jesus Christ. Ako yung lips. Kasi ang nakapangaral eh. Kayo ngayon nakakakita, di ba? O, yung time nyo ngayon. Meron na kayong pananampalataya. Meron na kayong kamay, mamaya, bibig. Hands for Christ yan. Pag-ibasa. One Lord, one faith, Okay. one baptism, one God and Father, who is above all, through all. Yun yung Diyos natin, kaya wala kang patalo-talo. Yung ibang ginawang tatlo para mas powerful daw. Powerless yun. Basta yung Diyos na nag-isa, may connection tayo ron. Hallelujah. Ano sabi ng aklat ng Matthew, chapter 16? Ano man ang iyong tatalian sa lupa, tatalian ko sa langit. Ano man ang iyong kakalangan sa lupa. Diretso, may connection eh. Panginoon, pagalingin mo siya. May connection eh. Panginoon, ingatan mo siya. May connection eh. Hallelujah yung iba. Panginoon, ingatan mo. Hindi ko kayo kilala. Again, wala kayong connection. Yung Wi-Fi is not available. Why? You don't pay at the right time. Ipinanganak sa akin ng isang bata, isang lalaki. Ang pamamahala ay nasa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay kamangha-mangha.
tayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Pangulo ng kapayapaan. Hindi prinsipe yan. Kasi Pangulo siya. Prince of Peace. Sa King James, Tagalog, Pangulo ng kapayapaan. 7. Basa. Lakas! Hold mo na. At ang kanyang pamamahala ay lalago at ang kapayapaan ay walang hanggan. Okay. Basa. Okay, mananang ng Diyos, mananampalataya kay Kristo. Ang lineage ni Jesus Christ ay si King David. Okay? Ay sabi niya, sa 7, itong batang ito na ipapanganak, walang hanggan ang kapayapaan. Mula nung dumating si Kristo rito, walang hanggan ng kapayapaan. Kahit na nagbira, puro kapayapaan. Amen? Puro kapayapaan. Ngayon, walang hanggan. Dahil sa trono ni David, ang kanyang karyan, in-order niya ito. Isinagawa ito para maitatag ang katwiran, ang katarungan, at ang katwiran. From that time forward, ano yung from that time forward? Mula nung dumating si Kristo rito, namatay sa cross, hanggang sa ating panahon, forward pa. Kung wala na tayo dito sa mundo ito, ano daw? From that time forever, eternal to, everlasting po ito. Walang hanggan ito. Eh sabi mo siya, katabi mapalad ka. Ano yun? The seal of the Lord of hosts will perform this. Ano yung sabihin? Isa sa gawa, yung sigasig ng Diyos nito. Isa sa gawa. Masigasig ang Diyos. Ibig sabihin siya mismo, He will perform it. Kaya yung ipapanganak, walang hanggang. Kung yung iba, ang paniniwala nila ay tao, nagkamali sila. Kung yung iba, ang paniniwala nila ay propeta lang, nagkamali sila. Kung ang paniniwala ng iba ay siya si Elohim, yes, pero hindi siya lang si Elohim. Amen po? The attributes of God, 10 ang kanyang title, Jehovah Shalom, Jehovah Rapha, Jehovah El Shaddai, Jehovah, yung the healer, Jireh, the provider. There are 10 titles of God. Zechariah 14:9. Pag-ibasa nyo, mga viewers. Time will come that there is one name of God. There is one name of the Lord. At ito yung panahon. O Yeshua sa Hebrew. Jesus Christ, the Anointed One. Pag sinabi niya, you are born of God because you know that Christ, that Jesus is the Christ. He is the Anointed One. Siya yung galing sa langit at bumaba. Kaya sabi po ng 1 Timothy 3:16, wala na tayong pagtatalunan pa. Ang nagpahayag sa laman ay ang Diyos. Yung Diyos na sabi niya, the beginning God, bumaba yun. Sa Genesis chapter 1. Yung Espiritu ng Diyos bumaba. Sa John chapter 1, in the beginning was the Word. Siya yung verbo. Siya yung nagsalita. And the Word was made flesh and dwelt among us. And everybody say it. Kaya yung iba nangangaral, si Jesus Christ literal. Nanganganak raw ang Diyos. Yes, kaya niyang manganak. Pero kaso, hindi po buong. Isang mangangaral, ginawa niya siwag sa Diyos. And everybody say amen. Ang Diyos po natin ay Espiritu. Tatandaan po natin. At hindi lang siya Espiritu, nagkatawang tao siya.
Jesus Christ is 100% God and Jesus Christ is 100% man. Kaya kilala natin ang Panginoon Diyos natin. Amen. Everybody shall praise the Lord. Kalapakan po natin. Ano ba yung pinagpala? Kaya siya po ang walang hanggang. Magkakapatid po tayo. Kahit sila ay tumatawag sa ibang Diyos, kapatid pa rin natin sila. Kasi isa lang ang Diyos. Ang Diyos na lang.